Alam mo, strong mo. Lagi sinasabi sa akin yun ng mga kaibigan ko, yung mga nakakilala nun. Sinasabi nila strong daw ako na tao. But in reality, I'm not. Iyakin ako. Iyakin ako sa Lord. No? Madalas, sa Lord ko lahat iniiyak. Pasok ako ng kwarto, sara ko yung pinto, papray ako. Iyak ko lahat sa Lord. No? Because I believe that before anyone else, God deserves our raw emotions, our feelings, yung mga anguish natin, mga hinaing, no? He deserves to hear those first, no? Deserve niyang marinig yun. Siya ang maunang makarinig. No? Deserve niya na siya ang maunang makarinig. No? And it feels so safe kapag ka binuhos mo yung lahat ng dala-dala mo sa Kanya. Nag-pray ka, yung burdens mo, nilatag mo sa Kanya. Kasi sabi sa Bible, di ba, ibigay mo ang burden mo sa akin, sabi ni Jesus, because my yoke is light. No? And it feels so good. And dati naman hindi ako ganon. But then I discovered and realized that ang Diyos muna dapat na nakakarinig ng mga ganun natin na problema, no, or hinaing, no. And eventually, it became a practice, it became a discipline. And hanggang sa nakasanayan ko na bago ako maghinga sa tao talaga ng mga ano ko talaga na problema, ganun. Sa Lord muna talaga, no. But yes, I share to my friends, lalo na yung mga spiritual accountability partners ko. Kailangan natin yan na magbibigay ng input sa atin. But my discipline is that si Lord muna dapat makarinig ng lahat. Si Lord muna dapat ang makakita ng mga luha ko, no? So, dahil ganon, eventually, every time I meet with people, okay na ako. Kaya siguro nasasabi nila na strong ako, but in reality, I'm not. I'm weak. And because I'm weak, then Christ is strong in me. Now, there's a huge difference in saying that I'm strong compared with saying that Christ is strong in me. No. Kung ako lang, hindi ko kaya. Hindi ko kaya lahat. Lahat ng kung anong kalakasan ng nadi-display ko or kung ano man ang nakikita ng ibang tao, hindi sa akin galing yun. Galing yun sa Lord. No? Hindi yung strong na malakas ka, na nakikita nila strong personality. Hindi. Yung strong, the strength to forgive, the strength to understand, the strength to not retaliate or wag gumante, the strength to love unconditionally. That's what I'm talking about. Hindi lang yung strength na kaya ko to, malakas ako na kaya kong harapin. No, hindi yun. No? Because when we have Christ in front of us, no, we can face anything. Basta siya yung nakaharap. Hindi natin kaya mag-isa. That's the truth. So, ayun lang. If you like my content, please hit follow or subscribe. Ako po si El Takashi. Maraming salamat po. God bless.